dulot ng tensyon ang Lacson Underpass sa Maynila. Matapos pagsisirain ng mga nagtitinda doon, ang ilang tindahang ipinatayo umano ng pamahalang lungsod ng Maynila kagabi. Dahil daw ito sa utos ng City Hall na hanggang katapusan na lang sila pwedeng magtinda doon. Mula sa Quiapo sa Maynila, Nakatutok Live si Ruth Cabal. Ruth! Mel, panahon ngayon ng Kapaskuhan o hindi talaga namang dinarayo ng mga tao itong Quiapo dahil sa murang bilihin. Nandito tayo ngayon sa Lacson Underpass at kung makikita nyo nga dito sa ating tagiliran, nakalatag dyan yung mga binibenta nila. Yung mga relo dyan, nasa 150 pesos lang. Makakakita ka ng mga cellphone na pinakamura ay 350 pesos at meron ding mga laruan, iba't ibang klase ng mga laruan yung binibenta dito, no? At makakabili ka ng remote control car na nasa 150 pesos lang. Pero ang pangamba ng mga vendors dito, Mel, no? Dahil doon sa planong renovation ng lugar ng Manila City Hall, ay posible raw na bilang na ang mga araw nila. Nagkagulo ang mga vendor at nagpakilalang tauhan ng Manila City Hall kagabi sa Lacson Underpass. Pinagsisira ng mga tindero ang mga stall na tinayo ng mga taga City Hall. 15 minuto tumagal ang gulo pero natigil din naman ito matapos masira ang mga stall. Binalikan namin ang Lacson Underpass ngayon at business as usual na naman. Ayon sa ilang vendors, ang gulo kagabi may kinalaman daw sa notice galing ng City Hall na hanggang December 31 na lang sila pwede magtinda dahil isasara ang overpass at aayusin. Halos 10 taon na raw may stall dito sina Erlinda. Kinagulat daw nila ang notice na nitong December 13 lang nila natanggap. Mahigit 7,000 pesos ang buwan ng renta na binabayaran nina Erlinda sa City Hall. Wala kaming pagkukunan. Siyempre, biglang-bigla. Lalo na ako, marami akong pinapaaral na apo. May mga naglalatag lang ng mga paninda sa sahig at di raw nagbabayad ng renta. Pero kung sisingilin na raw sila ng City Hall, handa naman daw silang magbayad. Pero wag naman daw yung napabalitang 500 piso na renta kada araw. Willing kami magbayad doon po sa ticket. Okay lang po. 20 pesos po yung opo, per day. Ang ano niya, era para sa mahirap. Yung pala, ang nangyari po sa amin, hindi po para sa mahirap. Oh, para sa mayaman, lalo kaming nahirapan dito. Mawa naman kasi si Mayor, nasa natulungan, dito namin binubuhay ang pamilya namin. Paliwanag naman ni Manila Mayor Joseph Estrada, isa sa pribado na raw kasi ang operasyon ng Lacson Underpass para mas mapalaki ang kita ng lokal na pamahalaan, gayon na rin ng mga vendors. We need additional revenues. So to privatize that and really the city will earn more. At saka it will be clean. By air condition, lahat, everything. Bibigyan daw ng 25-year lease contract ang kumpanyang mananalo sa bidding. Pero sa ngayon, hindi pa raw na-award ang kontrata kaya walang impormasyon si Estrada kung sino ang mga umano'y nagpakilalang tauhan ng City Hall na nagpapaalis daw sa mga vendor kagabi. Pinalawig pa nga raw niya ang December 31 deadline sa January 10 para makapagtinda pa sila sa pista ng Nazareno sa January 9. Ay, tatanggalin pa sila lahat. Di dadagdag ako rin yung mga jobless. Hindi naman, era para sa mahirap, magiging era pampahirap. Hindi naman ganun. Miranda, meron nga daw pumunta sa opisina nila na nagpakilala nga daw na taga City Hall, no? At sinabi na mag-inspection lang daw dito sa underpass, pero nagreklamo na rin, nagpa-blotter na rin for malicious mischief matapos kang magkagulo at masira raw yung mga gamit nila. Pero ayon dito sa pulis na nakausap natin, ay wala naman daw na ipakitang ID ng City Hall itong individual na ito na nagpa-blotter. Mel? Maraming salamat sa iyo, Ruth Cabal.